Ano sabi ko lang, kamusta ka? Hindi ko lang kamusta ka. Limo, nakasalubong mo si, si kumpare mo, si kumare ulit. Oo. Kumpare, garo ka kasta. Yo, what's up mga kapapa? Panibagong vlog, panibagong araw naman to, at panibagong tutorial. Ngayon, tuturuan natin ulit si Young Master ng Bicol Language Tutorial. Di ka rin kung pararibo kata. Kain ninyo, baka at yan kayo, masabi ni pigaharambugan lang siya. O sige, tutok doon tagilaray si Young Master. Kung hindi ka pa nakapalo sa kanya, baka naman. Sa mga hindi pala nakakaalam dyan, si Young Master ay isang Bisaya. Oh, shout out ka naman, Young Master, sa mga Bisaya dyan. Shout out lahat diha sa mga taga Bisaya. A few moments later. Okay, umpisa na natin na. Ano ba, Young Master, ang gusto mong malaman sa Bicol? Papa Bags, Yun na yun. anong sa Bicolano ang kakain? Ganito yan. Halimbawa, Young Master, kakain ka na. Tapos nakita mo si Kumare. Sabi mo, Kumare, mahadok, are, mahadok. Mas nyes kang gano'n, no? Kumare, mahadok. Di totoo yan. Ganun. Kumare, Bola lang yan. mahadok. Yan. Kumare, mahadok. Yan. Ganyan ang tawang... Kakain pala yun. Kakain yon. Kakain. Ano pa ang gusto mong malaman, Young Master? Anong sa Bicolano ang matutulog, Papa Bags? Ang Bicol sa matutulog, sabihin mo, maudo ako ha. Maudo. Sabihin mo, halimbawa, sama mo, gusto mo nang matulog, sabihin mo, maudo ako. Sa Bicolano pala yung matutulog. Mama, maudo ako. Maudo. Yon, maudo. Ganun pala yun. Ganun yun. Ano pa ba ang gusto mong malaman? Papa Bags, Oh, ano sabi ko lang, kamusta ka? sabi ko lang kamusta ka. Limo, nakasalubong mo si, si kumpare mo or si kumare ulit. Kumpare, garo ka kasta. Ganon ka. Kakasta. Ganon ka. Kumare, garo ka kasta. Gagano daw. Kumare, garo ka kasta. Yeah. Kumare, garo ka kasta. Yeah. Ganon lang yan. Pag may kumare ka, kumare, garo ka kasta. Yun. Ganon lang yun. No, Sa ano pa? Bicolano pala yung, kumusta ka? Kumare, garo ka kasta. Ang galing mo ng Bicol, kaya pag pumunta ka sa Bicol, alam na ha. Oo. Yun. Ganun pala yun. Marami kang matututunan sa akin. Ito pa, Papa Bags. Ano sabi ko lang, pwedeng makikiinom? Pwede gusto mong, halimbawa makikiinom ka, uhaw ka na, sabihin mo, Kumare, makikihabon. Pwede makihabon. Ganon. Pwede makihabon. Ganon. Ganun pala yung, sa Bicol yung, Kumare, pwede makikihabon. Yan, Pwede makikihabon. makikiinom yun. Ganun pala. Tao po, Kumare, Kumare. pwede Di totoo yan. makikihabon. Bola lang yan. Makikiinom yun. Makikiinom pala yun. Ano pa? Sige, marami. Tuturuan kita pang malupit. Ano yung sa Bicol lang, gwapo ako. Gwapo? Oo. Ang gwapo sa Bicol, Young Master, ganito yan. Nasabihin mo, kalalogon mo. Turo mo, ang gwapo. Ang Bicol. Ang Bicol, ang gwapo, kalalawgon mo. Di, tuturo mo ako. Pag ang gwapo, sa Bicol, kalalawgon mo. yan, kalalogon mo. Yun ang gwapo. Yun ang Totoo yan. Ang gwapo, Bola lang yan. kalalawgon mo. Gago! Kalalogon mo. Kalalaw. Kaya pag sinabi kong, Uy, Young Master, gwapo, kalalogon mo. Ganun. Paano masabi? Anong sabi ko lang, ang ganda ng mukha mo. Napakaganda yan, o ganito. Sasabihin mo naman. What? Sasabihin mo, Miss, garo ka kasta. Sabi mo, Miss, garo ka kasta. Miss, garo ka kasta. Yan. Kasta. Yan. Ganun. Sa English, pretty, beautiful. Pretty. Sa Bicol, Miss, garo ka kasta. Miss, you're so beautiful. Pag may nakita ko dyan, Miss, garo ka kasta. Yan. Kaya pag nakasalubong dito mga Bicolana, ay nako, Diyos mio, marmar. Miss, taga Bicol ka? Garo ka kasta. Yon. Papa Bags, Oh!
Ang sa Bicol ang bango-bango mo. Sa Bicol, ang salitang ang bango-bango mo, namasta mo na. Namasta mo na. Ganon. Halimbawa, may dumaan chicks. May dumaan chicks. Tapos, Amoy, hindi naamoy mo. Oh. Namasta mo na. Namasta mo na. Ganon. Ano, okay, ikaw nga, sabihin mo sa Bicol. Namasta mo na. Namasta mo na. Yan, namasta. Ang ibig sabihin nun, ang bango-bango. Kaya bro, may duman kanina dyan. May dumaan Sa harap, kanina, ano? sa harap, may Bicolana. Oo. Naamoy mo yung buhok, ang bango. Oo. Malakrem silk. Oh. Sabi ko nga, namasta ka na. Yun, salamat. Sana yung master may natutunan ka. And sana yung mga nanonood ngayon, kung napatawa ka namin, baka naman pakiclick. Huwag ka nang matamad, pakiclick lang yung follow sa taas ha. And pakivisit na rin ng channel niyang master in YouTube. Wala nang intro-intro. Kaya, pindot-pindot na! Pindot na. Peace out!